Magandang araw, ako nga po pala si Austin Joyce Yanes, the reporter of Transnational Families. Transnational families are families whose members are separated physically between two or more nation states but maintain close ties and relationships. Transnational family arrangements are diverse. Families have various reasons for migration. Some families engage in transnational arrangement voluntarily. Ang transnational family is based on the word transnational. It means magkalayong pamilya sa kanilang bansa. For example, yung mga OFW ang mga magulang or di kaya ang ibang member of the family. Pero kahit ganun, still andun pa rin yung closeness nila from one another with the help of communication. Sa second stanza, doon in-emphasize ang iba't ibang rason kung bakit nagkakalayo ang isang pamilya. Kung voluntary ito ay isang sariling pasya ng isang member ng family. For example, kailangan magtrabaho sa ibang bansa. Ang iba naman ay involuntary. Ito yung may mabibigat na rason tulad ng war. For example, yung Israel at Palestine. May iba't ibang pamilya na nagkakalayo dahil doon for their own safety. Nagmimigrate sila sa ibang bansa o lugar at tinatawag silang refugees. Transnational parents and the children they leave behind. Many transnational mothers have to endure painful and lengthy separation from their children, as it is difficult for them to make frequent visits because of the high cost of traveling, obstacle to taking time off, and fear of losing steady jobs. As opposed to challenging traditional gender norms, transnational family arrangements reflect, reproduce, and exacerbate traditional. Sa slide 2, I will example myself. My mother is an OFW sa Middle East. 2 years ang kontrata niya at napakahirap ang sitwasyon namin dahil simula grade 6 hindi ko na siya nakikita nakakasama. She stay working outside the country for our sake at may bigay kung ano man ang karampatang sustento sa amin. And halos di makabisita si mama dahil nga sa kontrata. At mahalang pamasahe pauwi at may pandemic pa. Sa mga kaso tulad ng ganito, na transnational families though, andun yung sustainability ng needs for survival, pero ang nagmamatter talaga is yung presence of parenthood ng isang magulang. Almost lahat ng ganitong kaso ng bata na may OFW ang mga magulang is hinahanap ang kalinga at gabay ng anak. Some other children may affect their gender identity, rebellious feeling of being alone, longing for the love of parents. Kaya minsan sa iba na lang natin nabubuhos yung pagmamahal or yung kalinga. And for the last statement, because of lack presence of parents natin, dahil nasa ibang bansa sila, minsan ang mga bata is natututong sumagot at sumalungat sa kanilang magulang. Dahil nga andun yung kakulangan at presensya mo bilang magulang, not connected at all. Ibang-iba pa rin ang nakakaharap mo sila, nahawakan at nahalikan. Wala na din yung palo na nagdisiplina sa'yo. So, dahil doon, mas lumalakas loob mo na magpakita ng katigasan ng ulo at yun yung disadvantage ng isang transnational family. Let's proceed. Tackled by MYLA VILLEGAS.
So first tackled is transnational childhood and educational migration. Parachute kids are minor age children between age 8 and 17 who are sent by their parents to pursue educational opportunities in countries such as Australia, Canada, New Zealand, and the United States from Asian countries, particularly Hong Kong, Korea, Taiwan, and more recently China. The parachute kids phenomenon emerged in the 1980s and peaked in the mid to late 1990s. Parachute kids are a unique group. They differ from children who grow up in immigrant families as well as adult international students. So, ang parachute kids, ito yung mga batang minor edad na nasa edad na 8 to 17 years old na pinapadala ng kanilang magulang sa ibang countries. Sila ay tumutuloy sa kanilang mga relatives, host families, or guardians habang kanilang mga magulang ay nagtatrabaho. Ipinapadala nilang kanilang mga anak sa ibang countries para sila ay mabigyan ng magandang opportunities na makapag-aral sa magandang eskwelahan at upang matuto ang mga ito. So, ang parachute kids ay naiiba sa mga ibang bata dahil lumaki sila nakasama ang kanilang relatives sa ibang bansa habang nag-aaral pa lamang ang mga ito. Then, ang parachute kids ay nagsimula sa taong 1980s sa kalagitnaan hanggang huling 1990s. So let's proceed to transnational intimacy. Transnational romance and relationship comprise another aspect of research on transnational families. One form of transnational intimacy includes the phenomenon of trans-Pacific marriage in which highly educated Asian women marry across globe to overseas Asian men from their home countries. Those trends known as the double marriage squeeze have made it difficult for highly educated middle-class Vietnamese women and overseas working-class Vietnamese American men to find appropriate spouses in their respective local marriage markets. So, yung transnational intimacy, ito yung mga transnational na kasali sa trans-Pacific marriage, which is yung mataas ang napag-aralan. Isa na dito ang Asian na kababaihan na pwedeng maikasal sa lahat ng overseas Asian men sa kanilang kinatitirikan na bansa. Kabilang na din dito ang mga nasa young adulthood na Vietnamese women na kayang humarap sa mga kalalakihan upang hindi ito masabing mahina or kayang may pagtanggol ang sarili sa kalalakihan during the 1970s and 1980s dahil sa kadahilanan ng paglago ng population sa kanilang bayan ay may pag-aaway at ng mga kalalakihang nangingibang bansa. So example nito ay noong mga panahong 1980s to 1990s ay nakilalang double marriage squeeze. Ito ay mahirap na gawin lalo na sa mga mataas na pinag-aralan o nasa middle class ang napag-aralan ng Vietnamese na kababayan at ang overseas na nagtatrabaho habang nag-aaral pa lamang. So, ang Vietnamese American na lalaki ay naghahanap ng kanyang mapapangasawa upang maisakatuparan ang kanilang pag-iisang dibdib kahit sa simpleng parahan lamang ito idaos. Dahil karamihan sa lalaki at babae may pagtututol sa traditional marriage na dapat na sana nilang idaos sa pamamagitan ng suggestion na dapat ang babae makasal na mataas pa rin ang kanilang puri at ang lalaki naman ay dapat na makasal na mababang puri dahil sa kanilang agwat na edad o may napag-aralan at lastly kung ito ay nasa mataas na pinag-aralan o highly profile. So next is future direction, intersection of those who have migrated and those who have stayed in place by Leavitt and Glick Scheller 2004. Scholars who study transnational dynamics within families should examine not only the standpoint of the migrant but also the experience of those who have remained and or returned to their homeland. Ayon sa mga scholars na si Leavitt and Glick Scheller ay ang transnational families ay napag-aralan na ang ibang mga magulang na ng ibang bansa ay bumabalik sa kanilang tahanan at ang iba ay nanatili sa kanilang trabaho. So, may example dito na mga iba't ibang uri ng karanasan tulad ng parachute kids or astronaut ghost family ay na-consider na mapag-aralan ng ilang mga taon. Kasama na dito ang mga batang nag-migrate para makapag-aral sa international abroad.
include na rin dito ang family members na nagstay sa kanilang tahanan. So ang karamihan na napag-aralan ay ang transnational families na nakapokus sa isang henerasyon. Ito ay kung paano nila nakakayanan ang kanilang situation na kanilang dinaranas sa araw-araw, o kung ano ang mga na-experience sila nung ng ibang bansa sila at iniwan ang kanilang mga anak sa kanilang tahanan, o kaya kung anong naging epekto sa kanilang mga pamilya na kanilang naiwan sa kanilang tahanan. Napag-aralan din ng scholars kung ano ba magiging epekto sa kanila. May ilan na transnational families na naging emotionals, kabilang na rin dito ay ang pakiramdam na may pagka-guilty, kahihiyan, pangungulila sa pamilya at iba pa. So doon na po nagtatapos ang aming discussion na ang titled ay Transnational Families. Salamat po sa pakikinig.